Good day mga Gors, today we are going to the beautiful city of Sipalay. Samahan nyo kami sa isa na namang masayang bonding naming pamilya dahil dapat i-enjoy lang natin ang life kasi mabilis lang naman tayo dito sa mundo. Para hindi kayo masyadong mabagot, meron akong tulang iiwan galing sa magaling na author kaya chill LNG and hope you'll enjoy. Let them. Let them argue. Let them fight. Let them think. They are right. Let them gossip. Let them rage. Let them build themselves a cage. Let them judge. Let them talk. Let them walk the way they walk. Let them laugh behind your back. They cannot push you from your trap. Let them steal each other's joy. Let them silence virtue's voice. Let them wrestle for the throne. Let them pick flesh from their bones. But of all you let them do, do not let them alter you. Keep your focus on the sky and all the beauty you pass by. Stay within your well-built walls and answer only worthy calls. Let them lie if they must. It's yourself you need to trust. Yun na nga mga Gors, malapit na tayo sa first destination natin which is yung Campo Quino Beach Resort located lang sa Barangay 4 Sipalay City. And heto na Gors, we are now entering sa Campo Quino Resort. Day tour lang po kami rito, nagpa-reserve lang kami ng kanilang open cottage for today's use lang. Maganda dito kasi separated siya sa ibang resorts and hindi crowded and mura pa. 50 pesos lang ang entrance fee mga Gors and 800 lang ang kanilang day use cottages. Malinis ang resort and maganda yung beach at talaga namang napakagandang mag-relax dito. May restaurant din sila and affordable din naman mga bilihin. Pero mas maganda pa rin kung meron na kayong sariling foods na baon kasi mas makakatipid na kayo at sure na talagang gusto nyo ang kakainin nyo kagaya namin sadyang may mga baon talaga kami dahil alams nyo naman kami kasi yung mga tipong bawal gutuman at bawal mabitin pagdating sa bakbakan, sa kainan. As you can see, yan ang kanilang mga family rooms, maganda and naka-air conditioned na and nasa 7,000 pesos ang rates nila. Napakaganda talaga dito mga Gors, tahimik at malinis at perfect talaga kung gusto nyong magmuni-muni. May pa-gender reveal muna tayo mga Gors para sa soon-to-be baby ng aming bunsong kapatid, pero I'm sure na mas mauna pang lumabas si baby kaysa sa pag-upload ko ng video nato. Pero okay lang, carry bells lang yan, mema vlog lang.
At ayun na nga mga gors, tamang swimming lang tayo dito, at maganda ang weather, hindi masyadong mainit. Ayan nga ang mga feeling swimmers at nagpa-contest pa. After namin mag-relax ay bumalik na kami sa proper ng city para sa sunset. At heto, imbis na sunset fishballs at kwek-kwek ang nakita. Pero sadyang masarap naman kasi ng mga tinda ni Kuya, ibang-iba ang lasa, lalo na yung sauce niya, masarap talaga. Ayaan, sarap na sarap ang mag-ama sa kanilang tempura. May pa-smile pa si Cap. Ayan, nakabili na kami ng isda pang ulan mamaya para sa hapunan. At hayan na ang sunset mga gors, napakaganda naman talaga. Salamat sa panunood and wait lang para sa part 2. Thank you and God bless us all.